Mga kasangkayan, mga ikasikuwaray, magburublik kita aton ini pride.
Sutipig, suti ang tanong panaribuhi kay basi manaring si na nagpupagsi bidang ay tao nga maduruto manaribo itanong nga inataman kaupay kadlap indan ay tanya inataman mga bukad na murang-rang magbius na natubo sa bukad masaliwan sutipig, suti ang tanong pangaribuhi kung ang tuna binayubo ang tanong madali dumubo sutipig, suti ang tanong pangaribuhi